awiton. Hey everyone! Welcome back to my YouTube channel! So for today's video is magkaroon po tayo ng water baptism. For the first time mag-water baptism ta diri sa ato ang mga kaigsuonan sa kagwait. So praise God kay isa ni sila ka family. They decided to baptize by water. And of course, as we follow Christ, usagid ni siya sa mga kumbaga sundo nato process no sa pagsunod nato diha sa Ginoo ang magpabaptize. Kay the moment nga imuhang salom ang imuhang kaugalingon ngadto sa tubig, it means imo pong gihugasan, imong gibaon ang imuhang old self didto sa water. Kumbaga paghawas nimo, you are a new creation. So right now, let's witness sa baptism nga pagkahimuon sa usa ka family. Ako ba niyo sila nga Ortiz, hindi na sa magpaling na yun. Pagsunod na mo sa isay ko ang sabihin, umok sa ginoo ba? Kailangan nito muna siya. Sabi na sa kasal ng partner siya sa pangitaon nito ang baptismal. Pero, aside ana, Kaluoy mo ay kinutuba, takot ka mo, takot kinabuhi ko. Gikan sa akong pagpang, hantod sa pagpahulay, awiton ko, pagkamaayo mo. So as you can see guys, they are so very happy. So nagbaon na lang pud mi kay and celebrate sa ilahang kadaugan. Ulan na, ulan.
So that's all for today's video. I hope you like it, guys. Please don't forget to like and subscribe. If you are new to my YouTube channel, please don't forget to click the notification bell for you to become updated of my videos. God bless you all. Bye bye.